Banyak kabut ini banyak. Iya, belajar. Dalam belajar yang bikin semua. Ya. Sebelumnya masih sa nawa natin dyan dito. Di ba niya, right? Di ba niya? Ayun to. Hindi na ito pag mga ako na to. Lagi anggot yung ulit niya. Ajo, utol dito taray. Ngayon to. Ano, giro to. Apir. Thank you sa support. Thank you sa support. Wag ibiyay. Ibiyay na mo ba? Wag ibiyay. Gawa na di ba natin, ladies?